October 7, 2023. Isang grupo ng mga Hamas fighters ang pumasok at nagasik ng lagim sa isang komunidad sa loob ng Israel. Ngunit sa kanilang isa-isang pagratrat sa mga kabahayan at mga tao sa loob nito, isang grupo ng mga Israeli ang dumating at nakipagpalitan ng putok sa kanila. Ngunit ang isa sa mga Israeling ito ay hindi lang basta-basta sibilyan na handang ialay ang kanyang buhay upang ipagtanggol ang mga taong walang awang pinaslang ng mga Hamas militants. Dahil siya ay isang sikat na artistang napapanood sa mga telebisyon at sinihan sa Israel. Ito ang totoong kwento ng kabayanihan ng Israeli actor na si Gelman at ng kanyang matalik na kaibigan, ang kanilang walang pag-aalinlangan na lumaban sa Hamas upang ipagtanggol ang mga kababayan kapalit man ito ay sarili nila mismong buhay <messor> Sinayadin Gelman at David Mayer Ay pawang mga reservist sa Maktal Recon Unit ng Israel Isang sangay ng kanilang military Na isa sa mga unang rumispunde Sa oras na nagsimula ang gera ng Israel kontra Hamas Ang kanilang ginawang aksyon ay nakapagligtas ng maraming buhay Ngunit ito rin ang nagwakas ng buhay ng isa sa kanila. Ngunit bago pa man napasabak sa bakbakan laban sa mga hamas, ang magkaibigan, isang relasyon na higit pa sa magkapatid, ang kanilang naranasan. Nagkakilala ang dalawa sa military training dahil sa compulsory o pwersahang military service na pinapatupad sa mga lalaking edad 18 sa Israel. At ayon mismo kaya din, iron pair ang bansag ng kanilang mga kasamahan sa kanilang pagkakaibigan. Dagdag pa niya, napaka at traditional daw ni David. Bagamat malakas ang paniniwala nito sa kanyang buhay espiritual, hindi naman raw matatawaran ang tapang, bangis at pagiging isang tunay na warrior nito pagdating sa bakbakan. Bukod sa pagiging isang huwarang sundalo, ayon kay Yadin, kwela at responsableng ama rin si David. Bagamat naghiwalay ng landas ang dalawa matapos ang kanilang military service, ang reunion na kanilang inaasam ay nangyari pa sa isa sa pinakadi inaasahang pagkakataon. Si Yadin ay naninirahan na sa Tel Aviv. Pinasok ang mundo ng intablado at pag-arte hanggang sa siya ay nakilala sa buong bansa. Samantalang si David naman ay may sarili na ring buhay hanggang sa nagkaasawa at anak. October 6, 2023, nag-celebrate siya din ng kanyang 30th birthday sa kanilang bahay. Inimbitahan niya ang kanyang pinakamatalik na kaibigan na si David at ang ilan pa nilang kasamahan noon sa Mactal Brigade na mahabang panahon na rin nung huli silang nagkasama-sama. Matapos ang kanilang magdamag na inuman, kwentuhan at kantsawan, isang text message ang tila bigla ang nagtanggal ng kanilang hangover at literal na nagpabaliktad ng kanilang mundo. Alas 8 ng umaga, October 7, Sabay-sabay na nakatanggap si Nayadin, David at kanilang mga kasamahan ng utos mula sa kanilang unit commander na nagsasabing everyone get to the unit now. Bilang mga reservists sa Israel, nakaredy ang bawat isa na ipatawag muli ng unit nila sa oras ng digmaan o may kahit anumang banta ng seguridad sa bansa. Bagamat walang eksaktong impormasyon o rason man lang nang bigla ang pagpapapunta ng kanilang commander sa kanila, tila na sense ng tropahan kung gaano kalala, kaimportante at ka-urgent ang tono ng kanilang commander. At sa kanilang pagsakay sa kanilang mga sasakyan, papunta sa kanilang base, sa kalang nila napag-alaman na ang Israel noong October 7 ay nasa ilalim ng isang gera. Sa kanilang pagdating sa kampo, walang ni isang salita o reklamo ang lumabas sa bibig nila David, Yadin at iba pa nila mga kasamahan. Mabilis nilang dinampot ang kanilang mga combat gear at mga baril at tumungo sa kanilang unang misyon. Sa Kifar Aza, isang community o kibuts at maging reinforcement sa mga sundalong nakikipagbakbakan na sa mga oras na yon habang dinadrive niya din ang truck kung saan nakasakay si David at ilan sa kanilang unit. Mamamataan na nakalabas ang uso ng kanilang mga baril habang kabado nakapuesto ang kanilang mga hinduturo sa kanikanilang mga gatilyo. Sa kanilang pagpasok sa Kifar Aza na limang kilometro lamang ang layo mula sa border ng Gaza, sunod-sunod na putok at pagbubomba ang kanilang naririnig sa dikalayuan. Ilang sandali pa, agad-agad na rumispunde ang unit ni Nayadin upang iligtas ang isang tatlong taong batang babae na naipit sa gitna ng putukan sa loob ng kanilang bahay. Sa kasamaang palad, sa oras na dumating ang unit ni Nayadin at David, nasusunog ng buhay ang naturang bata habang dinig na dinig ang kanyang iyak na dala ng takot, hapdi at sakit habang ang kanyang mga magulang ay pawang mga wala ng buhay at nasusunog na ang mga bangkay sa kanyang gilid. Mabilis nilang kinuha ang bata sa kabila ng nasusunog na kapaligiran at naipadala sa ospital. Nang matapos ang kanilang unang misyon sa Kifar Aza, agad namang ipinadala ang unit ni Yadin at David sa Kibbutz Berry upang magligtas ng mga hostages sa abot ng kanilang makakaya. Sa oras na kanilang pagdating sa designated location, agad na pumuesto si Yadin at naispata ng mga terorista ang nagtatago sa likod ng malalaking basurahan sa isang palaruan at sa pader ng mga kabahayan sa kanilang mabilis na pagkilos pagpasok ng isang bahay. Isang Hamas terrorist ang tumambad sa kanila. Mabilis naman nilang napaputukan ng nasabing terorista at napatay. Matapos ay sinunod-sunod nilang patumbahin ang mga kasamahan nito na nakakalat sa iba't ibang parte ng lugar. Ayon kaya din, sa oras na suot-suot daw nila ang kanilang uniporme, walang ibang nasa isip ang bawat isa sa kanila sa mga oras na yon kundi lumaban kontra sa Hamas mag-rescue ng mga hostages at magligtas ng mga pamilyang naipit sa mabigat na engkwentro. Dagdag pa niya, bagamat itodo man nila ang kanilang effort, mala impyerno daw talaga ang dulot na pinsala ng mga Hamas fighters saan man sila magpunta. Saan man sila tumingin, sunog na bahay, sunog na ari-arian, sunog na bangkay ng mga pamilya ang sumasalubong at sumasambulat sa kanila. Sa pag-advance ng unit ni Nayadin, isang bahay ang kanilang binalak na pasukin upang isalba ang isang pamilya na nagtatago sa kanilang safe room. Agad na bumuo ng formation si Nayadin, David at ang kanilang unit at sabay-sabay na sumugod pa loob ng bahay. Ngunit sa isang iglap, ang tinaguriang iron pair ay napuruhan at bumulagta mula sa maraming putok galing sa kanilang kanan. Sinubukan nilang tumakbo papunta sa isang halamanan malapit sa bahay upang magtago Ngunit tinamaan na naman sila ng mga bala mula sa kaliwa. Sa takot na mapatay, itinulak niya din ang malubang sugatan na si David sa ilalim ng bahay na kanilang balak pasukin. Habang iniinda ang init at hapdi mula sa mga sugat na natamo, kinuha niya ang kanyang baril at inihanda ang kanyang sarili sa paparating na atake mula sa mga terorista dahil alam niya na susundan sila ng mga ito. Habang nagmamatsyag sa kanyang paligid, Agad na nagradyo siya din at pinagbigay alam ang kanilang lokasyon at inireport na silang dalawa ni David ay sugatan. Sa mga oras na ito, ayon kaya din, habang tila unti-unti silang sinusundo ni kamatayan, sila ay nag-uusap upang magpalakas ng loob ng isa't isa. Sa mga oras na ito, walang ibang sinasambit ang matalik na magkaibigan kundi mga pangako na sila ay maililigtas at mare-rescue at makikitang muli ang mga mahal nila sa buhay. At ayaw na rin mismo kaya din, ito na ang pinakamahabang isang oras ng kanyang buhay. Walang ibang nasa isip siya din kundi ang kanyang kasintahan hanggang sa huling hibla ng kanyang wisyo. Dumating naman ang helikopter sa kanilang lokasyon upang i-rescue ang matalik na magkaibigan. Ngunit sa pagsampa sa kanila, ang dalawa ay idineclare na nasa critical na kondisyon. Bagamat himalang naka-recover siya din mula sa kanyang mga injuries, naulila naman ni David ang kanyang mag-ina. Hindi na umabot pang buhay si David sa ospital Ngunit bago pa man siya mawala ng malay ayon kay Yadin, walang ibang bukang bibig si David kay Yadin kundi mahal na mahal niya, ang kanyang asawa at anak at gustong gusto niyang umuwi sa piling ng kanyang dalawang pinakamamahal sa buhay. Dagdag pa niya Yadin na panay ang sabi ni David ng sorry at maya maya ay tinatawag niya ang kanyang anak na babae na si Shakid. Sa mga huling sandali ni David, sinabi niya din na huwag siyang mag-alala dahil masasabi niya ng personal ang lahat ng mga yon at muli niyang mahahagkan ang kanyang pinakamamahal na pamilya. Dahil sa karahasan ng Hamas noong araw na yon, hindi lamang isang magiting na mamamayan ng Israel ang nalagas, kundi isa ring mabuting kaibigan at higit sa lahat, isang padre de pamilya na maaari pa sana makabuo ng magandang kinabukasan para sa kanyang magina. Bukod sa kalunos-lunos na kapalaran ni David na dulot ng kasamaan ng Hamas, isa ring nakakalungkot ngunit malabayan istorya ang naganap sa isang malaking sayawan kung saan matendang isang binatang Israeli na sundalong si Aner Shapira. Dahil sa oras na pinakakailangan, hindi niya tinalikura ng sinumpaan niyang tungkulin. Ang binatang sundalo ay nagpakita ng kakaibang determinasyon at katapangan kahit na nakatumbas ng kanyang kabayanihan ay ang kanyang mismong buhay. Noong October 6, habang masayang nagdi-dinner ang pamilya Shapira dahil sa siniselebrate nilang Jewish holiday na Simchat Torah, lubos na nagkakasiyahan ang mag-anak sa pag-aakalang isang espesyal na araw lamang yun para isabuhay ang kanilang tradisyon. Ilang sandali pa, nagpaalam si Aner sa kanyang pamilya upang magpunta sa isang malaking kasiyahan kung saan inaasahang magtitipon-tipon ng mga kabataang Israeli upang magsayawan magdamagan. Bagamat hindi alam ng mga magulang ni Aner na sina Shira at Moshi kung ano ang event na ito, pinayagan nila ang anak na pumunta sa event dahil espesyal na okasyon naman. Sa kanyang pagpunta sa party, sinama niya ang kanyang pinakamatalik na kaibigan na si Hirsch Goldberg. At habang paputok ang bukang liwayway, baka sa dalawang binata, natila nararanasan nila ang pinakamasayang party sa buhay nila. Habang nasa party si Aner, hindi naman niya nakalimutan na mag-update sa kanyang kasintahan na si Shelly na nasa Araba area na may kalayuan mula sa venue at nagse-celebrate rin ng isang party. Sa katunayan, alas 5 na madaling araw, panay ang kanilang palitan ng mensahe na I love you at I miss you at I wish you were here sa isa't isa. Ngunit kinaumagahan, agad na ginising si Shelly na kanyang nanay dahil tumatawag umuno ang mga magulang ni Aner sa kanyang telepono. Ilang sandali pa, pagkapasa na pagkapasa ng telepono kay Shelly, agad na tinanong ng mga magulang ni Aner kung nag-uusap ba ang magkasintahan. Sinabi ni Shelly na magkausap silang dalawa ni Aner hanggang kanina madaling araw. Ngunit ayon sa mga magulang ni Aner, ilang oras nang hindi sumasagot ang kanilang anak sa kanila. Agad na tinanong ni Nashira at Moshi kung saang lugar babanda nagtungo si Aner at sinabi ni Shelly na malapit sa border ng Gaza Strip. At dito, tila ng lamig ang mag-asawang Shapiro sa kanilang kinauupuan. Dahil bago pa man tumawag ang mga magulang ni Aner kina Shelly, na na nila sa kanilang mga telebisyon ang madugong karahasan na hinasik ng grupong Hamas sa isang rave party sa isang lokasyon malapit sa Gaza Strip. Sa kabilang banda naman, sa venue ng music festival, nang marinig ni na at Hirsch, ang balitang may mga teroristang nagtutungo sa kanilang lokasyon, agad-agad naman silang kumilos at sinama ang ilang mga kabataan sa isang maliit na shelter sa Kibuts Reim. Sa loob ng naturang shelter, nagsisiksikan ang tatlumpong mga kabataan na takot na takot at nanginginig dahil sa nagbabadyang panganib na maaaring maging kapalit ng kanilang buhay, buhat ng pamiminsala ng grupong Hamas. Ngunit sa gitna ng tahimik na pagpapanik ng mga kabataan sa loob, lumabas ang katapangan at kagitingan ni Aner. Sa oras na pinakakailangan ng isang leader at isang hero, walang pag-aalin lang ang sinagot ni Aner ang tawag ng tungkulin. At agad na sumigaw sa loob ng shelter, nakabagyon ay sinalin sa Tagalog ang sabi niya ay, wag kayong mag-alala, sundalo ako sa Nahal Brigade. Lahat kayo na nandito, lahat tayo maliligtas. maya, -maya lang, isang sundalo rin na nakasibilyan ang dumating at kinumpirma ang pag-atake ng Hamas sa kanila mula sa text message ng kanyang mga kasamahang sundalo na naka-duty. Ngunit sa puntong ito ay siya namang mabilis rin na pagdating ng mga miyembro ng Hamas. Sa bawat segundong lumilipas, tila palapit ng palapit ang mga putok ng baril at pambasabog sa lokasyon ni na Aner at Hirsch. Alam ni Aner na wala ng sapat na oras upang mag-organisa ng kanilang planong pagtakas. Kaya e naisip nilang mas safe na manatili sa shelter na ito. Agad na nagbuo ng isang team si Aner na kinabibilangan ng ilang mga sibilyan na nasa ilalim ng na kanyang liderato. Bukod sa pagpapalakas ng loob sa mga kabataang nasa shelter, sinabihan ni Aner ang kanyang naassemble na team. Natutulungan siyang ibato pabalik ang mga granadang ihahagi sa kanila paloob galing sa mga Hamas members. Bagamat tila imposible ang taktikang ito, dahil sa kinakailangang bilis ng paggilos, dala na rin siguro ng milagro ang unang tatlong granada na ibinato sa naturang shelter ay matagumpay nilang naibato pabalik sa mga terorista. Dahil dito, nagkaroon ng kumpiyansa ang iba pa nilang mga kasamahan sa loob at sumali sa depensang linano ni Aner. Sa pagtulong ng ilan pa mga sibilyan kay Aner, may total na anim na granada ang kanilang naihagis pabalik sa mga terorista ang nagtatangkang manghamak sa kanilang mga buhay. Habang tumataas ang tensyon sa loob ng shelter, kahit na matagumpay namang naitatapon pabalik ni Naaner ang mga granada sa mga kalaban, sinabihan niya ang kanyang matalik na kaibigang si Hirsch pati na rin ang ilan sa kanila mga kasamahan sa loob na kapag nagkamali ako at hindi ko na ihagis ang granada pabalik sa kanila at ako ay nasabugan, huwag kayong hihinto, magpatuloy lamang kayo. Sa kabilang banda naman, habang nangyayari ang lahat ng ito, halos kainin ng lupa sa kabah ang buong pamilya ni Aner sa kung ano na ang kalagayan ng kanilang panganay na anak at ulirang kuya. Sa panahon na literal na nakikipaglaro ng saluhan ng bomba si Aner laban sa mga terorista, isa-isa namang nagsisilitawan sa social media ang mga listahan ng mga nare-rescue na Israelis mula sa pananalasa ng lagim ng Hamas. Mula sa libu-libong pangalan na nakatala doon, inisa-isa namang mga magulang ni Aner ang mga nakalista. Bagamat nahanap nila ang pangalan ng kanilang anak sa naturang listahan, dalawang araw matapos ang nasabing insidente, ang katawan ni Aner ay natagpuang nakahandusay sa tabi ng shelter. Mula sa itsura ng kanyang bangkay, masasabi na sa buga ng granada si Aner sa attempt nitong paghagis ng naturang granada pabalik sa mga hamas. Habang si Hirsch naman na kanyang matalik na kaibigan ay dinala ng mga terorista bilang bihag pabalik ng Gaza. Ayon sa mag-asawang Moshe at Shira, malalim daw ang kanilang galit tungkol sa nangyari bakit daw kailangan pang mangyari yon sa kanilang anak? Bakit raw kailangan pang maging bayani si Aner? Eh hindi naman daw nila gusto yon. Ang gusto lamang nila ay makita at mahagkang buhay ang kanilang anak. Ngunit hindi na kailanman maaaring bumalik si Aner dahil sa madugong paraan ng kanyang pagkamatay at kasabay ang pagbawakas ng kanyang makulay pa sana na kinabukasang naghihintay. Sa kanyang libing Maririnig na pinapatugtog sa background ang mga awiting kanyang naisulat at nairecord record nung buhay pa siya. Ito ay dinaluhan ng kanyang mga kaibigan at kapwa sundalo maging ng kanyang mga kamag-anak. Kung nag-enjoy ka sa video na ito, ishare mo naman sa iba at mag-subscribe ka na rin. Huwag kalimutang panoorin yung mga videos na nasa kanan para lalo pang maubos ang oras mo.